Eto na ang ating fried chicken. Ayan. Mainin mo chicken. Kapasingit? Mga buhay kaya? Gano'n ang Good morning mga ka-dragon. Ayan, kami ano lang kami ng Antipasing. Dalawa lang kami at busy yung aming ibang ladies. Ayan guys, naka-assign kami dito sa aming gulay yan. Yan ngayon namin siya uumpisa. Nilinisin lang namin yung mga nawaputol na mga sanga at saka mga damo. Susunugin natin para malinis na. Then sa Sunday ay tatamnan na natin siya ng gulay para naman makapag-hani tayo ng bandang December. Yun, medyo mahal-mahal ang gulay pag December. Ayan yung mga natuyo, ayan yung ating susunugin. Hakutin na lang namin ni Antipasing yung mga natuyo. Wala, pag hindi mo to ginalaw, hindi ito matatamnan. Kaya sabi ko, singit-singit habang mga may time naman na hindi masyadong busy sa tindahan. So, hahatiin na lang namin yung tao. Kung yung mga hindi naka-duty yun, kami ang naka-assign dito. Wala kasi kaming duty pero nagluto muna ako ng pastil. Tapos na, kaya dito naman tayo sa ating garden area. Yeah. Hindi namin siya ma-sprayhan ng guys, ng grasero, pang damo, pamatay damo kasi may mga nakatanim na puno ng kalamansi, baka madamay. Ito siya guys. Parang nasa 4 na puno ng kalamansi yung nandito. Ay nako. Sarap maligo dito sa creek. Malinis. Malinis yung tubig. Tsaka malinis yung hindi mabasura. Naku, natilagod ko na yun. Nagtigit natin yung ating mga kalamansi para mamunga. May bunga na yan dati. Wala na rin. Hindi na lang lakla. Nagpudot. Ay. Yan, yung aming nalinis ni Antipasing. Diba? Maganda siyang tignan pag walang damo. Magandang magtanim. Yan, papatuyuin ulit natin yung mga damo mamaya para masunog ulit bukas. Malawak pa tong aming lilinisin. Siguro unti-unti. Yan mga ka-dragon, bali tanghalian na yan. Marami na naman daw yung mga bata doon. Kailangan naming mag-rescue. Hindi daw nila kaya. Babalik na lang kami ulit mamaya ng Antipasing pagka medyo malamig na, mainit na rin ang panahon. Ito.
Yan, ito na guys yung aming nalinis, no? Kahit pa paano nakaiwalin. Tirugit. Ito na yung ating dynamite. Tininda na ni Antiligaya. Basta magbibili pa yung mga kanin yung kaya. Ano ka naman natin ang doktor. Mahaba. Sarap yan, may cheese. Nilagyan cheese yung kanya daw. Ayan, nagamit na namin yung aming bagong pa-umbrella. Ba, taas pa ba? Anong ulam man, te? Ha? Anong kumain? Dito. Litson? Lumpia. Litsong itet? Minsan ang gusto ko. Litsong itet? Kani? Isang tangol ka sila. Nagpintas data pagtugawan nyo, kasta lang si Dayo. Una yun parang. Natin araw. Gati pa singo, itep. Yung sa kwan, parang dito na yung Na? dito. Litson? Litson? Parang litson na daw. Litson. Ito na lang natin sarap ng muli. Sa lang po mga Very good. Ayan mga ka-dragon, mag-start na tayo magluto ng ating fried chicken. Ito ay ipapamigay ulit natin sa mga bata mamaya. Sa mga estudyante. Ayan, ito ay bigay ulit ni Manong Bartok. Ayan, thank you so much Manong Bartok. Ayan, marami na siyang napapasaya dito ang mga bata. Ayan, magluluto na tayo ng ating fried chicken. Ano siya? Bali nasa 40 pieces yung kanyang order na fried chicken. Yan, bibigay natin mamaya sa mga dadaan. Heto na ang ating fried chicken. Yan. Yan ibigay natin sa mga mga high school na mga katutubo para mayroon silang pagkain pag-uwi. Kasi sila talaga, hindi madalang namin silang makita dito sa tindahan. Hindi ko alam kung nahihiya sila o wala silang pambili. Kaya sila na lang yung ating bibigyan ng chicken. Mga ka-dragon, ipapak na lang natin para abot na lang natin sa mga bata. Ay may mangyan bibigyan natin. Turgan. Natinda siya. Ano yan? Manok, binibenta mo? Ang kamangkin ko patay na doon sa barangay. Dali mo sa barangay yan? Kamangkin ko. May patay ka? Pamangkin niya lang. Ito na yung lainin mo. Chicken. Ayan yung dala mo. Hindi nagbili. Sa'yo na. Bigay lang namin bagong luto. Kabigat naman yung dala mo. Pagutom na ako. Malayo pa galing sa tiktiyan. Diyos ko po. Tubig. Kabigat pa yung dala mo. Nay, tubig. Gusto mo tubig? Tubig. Mag-inom ka muna. Tubig. Gusto mo kanin? Kanin. O sige. Dali, nagyan natin kanin yan. Magkain ka muna. Kain ka muna dito. Magpahinga ka muna. Kabigat yung dala mo. Yan. Ba't ikaw lang mag-isa? Meron doon sa huli. Meron doon sa Tarasigal. Isang Tarasigal. Ilang oras po ang lakad nyo? Galing tiktihan. 4. Diyos ko Aray po. ko. Lampas ng ibanig. Ah, Tapos wala kang baon na pagkain.
Kala yung iba na yun. Ang kamangkin po, patay na sa district. Ah, so nasa district. Namatay sa district. Na, hindi pa ano ba? Mag-living lang. Nasa isang barangay. Akin na yan. Doon, sa'yo. Oh, wag na yan. Itabi mo na yan. Tapos bigyan na lang kitang bago. Itago mo na lang yan. Bigyan na lang kitang bago. Baba. Napan na mo. Bukas. Yung ka jay manok na eh. Yung ka jay nagbado na. Mag-uhaw na. Mag-uhaw ka. Ayaw niya yan mag tinidor. Ay kutsara. Patay ng baboy. Ng mga Mainit dyan. Dito ka te oh, mainit dyan. Hintay, lipat mo dito. Dito ka oh. Tapos bigyan mong tubig. Mainit. Ilagay mo dito sa ibabaw tayo yung plato mo para hindi ka mahirapan. Ito, ilagay mo ang plato. ng mga kasamaan. Mayroon lang dala ng baboy din ito. Pupunta daw siya guys sa barangay kasi Barangay. binurol daw yung pamangkin niya doon. Hindi pa nakabaong. Nalibing lang. Hindi nakakabaong. Kailan ilibing? Ha? Kailan ilibing? Pa? Limang gabi. 5 gabi. Balo nga si Ritaw. Alam mo yan si Ritaw? Ayaw niya magkutsara. Hindi yan sila mahilig magkutsara. Bata kay Rigmay. Anak kay Rigmay. Layo ng nilakad mo. 4 na oras. Tapos bit-bit mo lang yung kon na yun. Diyan lang mag... Palayo. Tiktian doon pa yung banda sa... Lagpas pa ng iba na yun. Tapos iba ni kaya dyan. Tapos kabigit-bigit yung Oo. Nakarating na ako sa Ibanig. Nakarating na ako sa Ibanig. Malapit lang sa ilan. Layo. Malapit. Ang napuntahan namin na malayo, Natob. Doon yung banda, yung kabila naman ng tiktian yung... Natog. Lalo labi. Malayo. Malayo natin. Nagutom mo. Buti marunong pa na yung... Buti marunong pa Magbayad magbili ng tundan. Mayroon ako ng dalat tundan. Magkano po yung saging nyo? Bilhin na namin eh. Para hindi mo nabit-bitin, kabigat. Mamaya lang. Sige po. Sige, magtayin ka muna. Buti magaling ka magtagalog. Yung iba nahirapan, no? Talagang Oo, kaunti lang. Hindi ako nangaral. yung iba kasi hirap magtagalog eh. Wala na. Patay na balo nga. Ayaw mo na mag-asawa? Ayaw ko mag-asawa. Magpahinga lang ako. Ilan na anak mo, te? Wala na. Baog na. Ay, baong ka. Kahit walang asawa. Ang trabaho ko sa kainan. Maggama. Magtanim ng kamuti. Ay, para may kainin. Magtanim ng palay. Diyan ka lang basa na Ikaw mismo, te, yung baog o yung asawa mo? Baog. Hindi pa mag-anak. Malay mo yung asawa mo yung baog, ikaw hindi. Oh, baog nga. Ay, ikaw ang baog talaga. Meron kasi yung lalaki. Ang kapatid, marami ng anak ang kapatid ko. Na ano yung pamangkin mo, te? Bakit namatay? Siguro ay, katakit ng alpulo. Ano ba? Katakit ng alpulo. Ulo. Ah, ulaw. ulo. Hindi Galing nga sa istilit, napatay. District daw. Nagsakit lang ang ulaw. Hindi mo alam kung ilang taon na yan. Bata pa rin. Hindi bata, may anak. Ah, may anak na rin. Dalawa. Hindi mo tayo yung konti. Brown lang.
dalawang kabi, bago makatapos. Saka kumakain ay kumikuan. May baong kang kain. Wala nang baon. Dire-diretso lakad lang. May tubig? Ano kang tubig? Wala na. Wala akong panlagayan. Sige. Walang paglagyan. Kumikuan ay 125. Nilagyanan. Wala akong lagyanan. Dito oh, madami. Kamay mga yun dito sa ako. Limang gabi, napatay na ngayon. Nang mga nanay diyan lang sa barangay. Ang pangalan si Gunay. Manugang kay Lignay. Dito sa Manoot tayo? Munti Claro. Oh, sa Manuot, Ah, barangay. dito sa Manoot. Diyan lang sa Manuot kung maglibing. Hindi pa nakabaon. Diretso Na na. mabuhay, hindi sa magkabaon, maglibing lang. Paano yun? Ibang sa lupa. Walang kabaaw. Wala na. Balo. Nakabalot na yun. Balo. Binalo. Di pa anong binansa mo yan? Maglibing dyan. Ang kumot ng kumot. Oo, kinumutan lang. Kasama. Anong naman yung baunan mo? Walang laman. Bigyan nyo ng kwan, ante. Ay, saging. Tubig. Saging ilog. Ay, hindi ka. Natayan. Nabisinan, kainan. Ng mga kasamaan. Doon. Kanin pa daw. Madami. Ng mga 20. Bakit mag-isa ka lang nagbaba? Yung mga Nasakay. nagsakay yung mga kasama. Mga iba. Bakit kung hindi At hindi ka nagsakay? Hindi ka nagsakay. Mayroon ako ng lako ng kandyan. Naglago ka pa. Kaya kwan, hindi ka nagsakay. Nagtitinda ka ng saging. Tatanim ka pa. Malabo. Yan, kada. Pagkakukanin, ma'am. Agad daw. Ay na! Chicken! Manok. Pritong manok. Pagkuna kayo. Magbay na. Babae yung namatay. Babae. Babae, nanganak? Tapos nanganak pa siya. Baka may bina. Ilang buwan yung bata yung namatay yung... Kaya nakamadahan nga ako nakaanak yan. 5. 5 buwan? Di malaki na yun. Anak eh. Ayaw daw mag didi sa biberong. Kasi nasanay nga sa breastfeed. Ang nanay niya. Nabina. Napabayaan siguro. Baka nagutuman pa. Mahirap ang mabilat. Hirap ng binat. Abay. Pasa ng gutom patay. Laing dala niya. Ginawit. Sige na ay. Sa kayon. Sakay na rin. Una. Ay, lipat mo. Wala na kayo. Masakay ka rin? Hindi pa. Hindi pa. Alam mo gatinda pa siya. Ako magbigay sa iyo ng baon ko. Ay, sabah. Saging. Hindi na busog na kami. Baunin mo lang. Kainin mo na lang sa Dante. Bait niya guys. O nagbigay din siya ng malagang Ulam saging. niya. Wala kang kainin mamayang gabi. Bilhin na namin yan yung saging mo. Magkano yan? Binibinta mo yung saging mo na yan? Oo, wala na yan. Hindi mo alam kung magkano yung saging. Bahala na. Malambot. Ganda ka kumabagas ka. Ama mo bagas dito. Malambot ng manok. Ang kanin na ata, bilala. Malambot daw yung manok. Bakit ito? Hindi mo kainin yung ulam mo? Tinapay yung iba dyan. Binigay Ay, yung ng balat kasama ng niya. manok. Iya. Mamaya lang. Halos pinatay. Mamaya lang.
Nagutom na si Saan ka Ina. matulog, Ina? Ito pag nahinog, i-display natin dito. Bili mo na. Buti lang may pang ano tayo sa gutom. Isang ganun, oh. Nala rin. Sa bundok. Hindi dito. Takanta ka. Dito. Hindi ko alam. 30 na lang sa kanila. Sa Ay, bundok. baka yung Ayan isang guys, bilhin na lang natin itong kanyang panindang saging. Para hindi na siya mahirapan mag-ano, lako-lako. Na, asukal, 50. Yung tubig mo, Teo, mag-inom ka. Hindi ka nag-inom. Masarap. Malambot daw yung manok, guys. Inubos nga na pati yung kwan. Kadungdungrit na ina yung Pinabaon lagayan mo. namin. Na, may ulam ko pa, o, bigan. Lipat mo na nga Ayan. Ayun, no? Nagutuman si Ina. Ina, ilipat mo yung lagayan mo. Dito mo na lang ilagay yung kwan. Ulam. Yung mga Kain mo. Walang takip. takip meron. Mayroon. Salamat. Thank you. Kaya kumit na alam mo na mag-ayos. Thank you. Bigyan mo pa ng kwan na Marunong pa siya mag-thank you. Lagay mo. Oh, ilagay mo dyan sa bauna. Ilipat mo dito, ina yung kwan. Yung ulam mo. Kapasabot-ibari na dyan. Yung sa akin, Oo. iwan mo Tapos na bigyan ka dyan. na lang ulit ng kanin para may kainin ka mo pag-uwi. At yung tinapay, ilagay mo Sa na. barangay, walang Shout out. Walang libreng pagkain. walang Wala ka, rende. naka-video ka. Oh, mapanood mo. Ipanood namin kay Kagawad. Ayan, Manong Bartok, oh, nagustuhan niya yung chicken, Joy. Yan, thank you kay Manong Bartok. Meron ka na namang Kung hindi ako matanda, magtasto ako sa agwas. Matanda na ako. Makakarating ka pa Ina sa Agwas? Alam ka layo. lakadin mo lang. Naghingi ng mga baro, ng mga pantalon. Ay, hindi mo sinabi, di nagdala sana kami. Kailan ka mag-akyat ng bundok? Saan? Kailan ka mag-uwi sa bundok? Tatlong kape. 3 gabi ka dito? Ay, magdaan ka ulit dito pag uwi mo. Oo, dalawang kape. Baka mamayang gabi magdaan ka. Dalawang kape. Pag gabi Bago tapos na dalawang kape. sarado ito. Magdaan ka dito pag mag-uwi ka para Oo. bigyan ka namin ng damit. Oo, hindi ako magsakay, mag-uwi. Magkain Maglakad ka naman. Ito. Magkain ng Buti hindi ka nagsakay. Ina. Hindi ka nakakain. Kanin. Salamat. Maulin mo. Dito mo ilagay yun at huwag mo isama dun sa Kung babae dito, at isang manugang, at isang pinsan. Kung nakaraan dito, bakit mag-uwi na sila? Gamadali man yung kasama mo kanina, nagsakay agad ng tricycle. Yung kasama mo. Hindi na nakakain ng kanin. Pero binigyan naman namin ng chicken. Salamat. Mag-inom ka muna, Teo. Sinitkidan na. Hindi na masugat ka. Hindi na kadumi ang gusto niyo mo. Kaganda ng gulok mo, ah. Hindi na rin kadungwit yung kon mo. Sayang ng kami. Sayang. Lay, manok mo ina nawala na. Sakit mo ng tinig. Hanapin mo yung sang. Ayun daw sa may tiyan niya. Ngayon, hindi pa magkain. Sa akin na lang. Bukas magkain din kami. Sa akin na lang yung, ay, Sa dalawang kape, nagkain din to. Manok. Yun ang alam ko Sa sa amin barangay. yung naglalakad. Kunin mo pa. Maglakas. Ay, buhay? Nagbili yata, Teo. Ano yun? Galing sa dangan. Ang hanggang kamay ko. Saan po? Sa Danlog? 35. Hiya mo na dyan, Teo. Ito, wala, ang kumot ko, wala akong sako. Baka may sako ng luma. Pahin. Sako. Sako ka daw. Ay, ano, ilagay. Wah, sapin. Yung kuhan sako ng bigas. Teo, maganda yung sako ng bigas. Sa bundok. Ay, yung bayad din ng ano, oh, saging mo. Walang bigas sa bundok. Balinghoy lang. Balinghoy. Wala man kaming bigas kasi dito. Nagabili lang kami. Salamat, thank you, thank you. Sige po. Magkain ako ng manok. O, ina. Walang ikubag. Baka mayroon ito, ang patunguan sa bahay.
Oo, Ay, mag-inom ka na. Dagdagan mo pa yung tubig mo. Karami mong kinain. Lagyan mo pante. Kainin galon malit, pagbaon ng tubig. Yung 1.5 ante. Sa Bigyan na nga. Nadanikuan. kung sa bahay, magsindi lang din ito. May kapoy na. Andun sa. Anuhin mo yung manok? Ina sa barangay. Kamakin. Ba't mo tinago dyan ay taihang ka dyan? Hindi ta. Wala nga daw siyang perang pambili. Yung mga muka mo kadami. Yung mga muta mo kadami. Hindi nga wala akong pambili. Kaya yan na lang. Kaya mga daon-daon na lang, te. Ah, mas maganda yan, daon na lang kaysa yung totoong sigarilyo. Oy, wala. Kanina yun, no? Damit. Wala akong ngipin. Gusto mo, bigyan ka namin ng ngipin? Ante, bigay mo ng ngipin mo. Namantaltal. Total, di mo rin naman sinusuot. Black. Hindi, ano yung Ay, yung tugaw mo taan? dahon yata ng gabi. Yan. Apo, hindi apo. Pero ina, may nagaligaw pa sa'yo. Dalo. Dayo. Ayaw mo na Ayaw mo magpaligaw. na magpaligaw? Wala akong gusto kung ano. Malakas ka pa nga. Pwede ka pang mag-asawa. Para may kasama. Di para may kasama ka sa mga kaingin. Kahit na. Anong kinamatay ng asawa mo, te? Tamas. Anong kinamatay ng asawa mo? Kung sakit ng dibdib. Dibdib. May sakit sa puso. May sakit sa puso. Mga ulo. Baka na sobrang pagod. Babay. Sige. Salamat. Bye-bye. Ingat po. Ante, tawagin mo nga. Dali, bigyan ko pa yung chicken. Te! Naiyak sila. Dali! Libre lang. Chicken! Ayan o, ito sila. Dali, kayo na lang. Ayaw nila. Naiyak sila. Chicken. Dali! Kainin niyo sa daan. Thank you po. Ayan ang mga buhig to. Mga buhid kaya? Taga-saan kayo? Dalyag? Basisingit? Layo? Lakad lang kaya? Ito, kalayo naman. Sino pang ano dyan? Ayun o. Libre, manok. Chicken. Thank you po. Kami ko wala. Kapangit yung Ate Taga-saan kayo? Basisingit? Mga buhid kaya? Gano'n ang ganyan? Kapingit ako. Buhid kayo ay. Buhid ba? Ay, di ba lang Joke lang. Taga-saan ka? Panlabayan. Lakad lang? Daw pira siya. Sige. Tipo. Diyan pa yan. Thank you, Manong! Ayan mga ka-dragon, gabi na naman. Magliligpit-ligpit na naman kami. Yan, busy na naman sila auntie mag-inaw. Bali, kababalik lang din namin antipasing dito sa tindahan. Tinuloy namin yung aming ginawa doon sa garden namin. Naglinis kami doon. Ayan mga ka-dragon, thank you so much po sa panonood. Thank you Manong Bartok sa chicken joy mo sa mga bata. Marami ka ulit na pasaya ngayong araw. God bless you more.